mga kapatid, narito po kayo ngayon sa I Amaze Vlog. Kung bago pa lamang po kayo nanonood, welcome po sa aking channel. Salamat po sa inyong pagtutok. Today, ang iluluto po natin ay chicken bulgogi. Pero bago po iyan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, maaari po kayo mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button sa bandang ibaba at pulang bell button sa katabi nito para updated po kayo sa aking pong susunod na mga video. Excited na ba kayo sa ating pong lulutuin? Tara na, excited din ako. Umpisa na natin. For today's recipe, chicken bulgogi with kimchi. Ingredients: meron tayo dito chicken na ayan, hiniwa natin siya ng manipis para mag-absorb siya ng mixture na ating gagawin. Meron din tayo dito ang green apple na grated green apple. Siya po yung isasama natin sa ating mixture. Half teaspoon paprika powder, 1 teaspoon chili paste, 1 tablespoon black pepper, 3 tablespoon soy sauce, 3 tablespoon lemon lime or lemon soda, sesame oil 3 tablespoon, 3 tablespoon brown sugar, 3 tablespoon sesame seeds, 1 tablespoon ginger, 1 tablespoon garlic. Sa isang bowl, pagsamasamahin natin ang ating mga ingredients, ilagay ang garlic, and then yung ginger, sesame seeds, brown sugar, sesame oil, paprika powder, black pepper, soy sauce, yung ating pong lime. Pwede kayong gumamit ng lemon soda. Masarap po yung lemon soda. May kakaiba siyang lasa. And then yung ating Korean chili paste. Paghalu-haluin lang natin lahat yung ating mga ingredients hanggang magsama-sama po yung kanyang lasa. Kapag nahalo na natin ang ating pong mga ingredients, ihulog lamang ang mixture, ibuhos ang ating mixture sa ating chicken. Ayan, and then haluin mo po natin. Make sure na ang lahat po ng pieces ng chicken natin ay mababalutan ng ating mixture. Pagkatapos po niyan,
ibabad natin ang ating chicken sa loob ng 40 minutes or mas magiging deep ang lasa niya kung ibababad natin siya ng buong magdamag sa ating ref. Then kinabukasan natin siya iluluto. Isang buong magdamag na ang lumipas. Narito na ang itsura ng ating pong chicken bulgogi. At sa isang kawali, painitin natin. Maglagay tayo ng peanut oil. Mas magiging malasa ang ating bulgogi kapag ginamitan natin ng peanut oil. Pero pwede naman natin gamitan ng yung gusto nating mga oil na available sa inyo. Ayan, ilagay lang natin isa-isa ang ating chicken. Make sure na na-drain po natin siyang mabuti para po hindi po magtubig yung ating pinipiritong chicken. At wag po nating isama yung pinagbabara natin. Pwede nating gawing sauce yung ating pinagbabaran para maging sausawan siya mamaya doon sa atin. Pwede natin siyang i-glaze doon sa ating bulgogi. Ayan, halo-haluin lang natin siya hanggang mag-caramelize and then tapos na po siya pagka nag-caramelize na siya.
Ayan, makikita natin na nag-caramelize na ang ating chicken. Pwede na natin itong hanguin at set aside natin para po sa pag-plating natin mamaya. Narito naman ang gagawin natin sa ating pinakaran. Isa lang po natin siya sa isang saucepan and then pakuluin. Mag-dilute po tayo ng 2 tablespoons of cornstarch sa isang half cup of water. Ayan, ihalo natin siya and then haluin hanggang maging thick siya. At kapag malapot na siya, pwede natin siyang hanguin at magpe-plating na tayo. Malapot na ang ating sauce, pwede na natin siyang hanguin. At sa pag-plating naman po natin, garnish natin siya ng kimchi at sprinkle natin ng sesame seeds. Pwede nating lagyan ng vegetable, yung ating pong chicken bulgogi. Pwede po tayong maglagay ng spinach, bell pepper, carrots at sweet beans. Ayan, garnish natin din siya ng kimchi. Nandito po sa tabi yung ating sauce na ginawa. At sa side po, nandyan po yung ating kimchi. Yung kimchi po na yan, ginawa ko siya 3 days ago. Hindi ko na po sa inyo na ipakita. I'm sure naman na lahat naman po nakakaalam ng kimchi dahil nga mahilig tayo mga Pinoy na manood ng mga Korean novela at ina-adapt din natin ang kanilang mga pagkain. Isa na rito ang kimchi. So, siguro naman, I'm sure, almost, lahat po tayo ay marunong gumawa ng kimchi. So, ayan guys, sana magustuhan nyo ang ating pong ginawang recipe, ang chicken bulgogi with kimchi. Maraming salamat po.
thank you so much for watching. Salamat po sa lahat po ng tumutok, nanood hanggang dulo. Naway may natutunan po kayo sa ating pong niluto for today at sana po ay nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo po ang aking pong recipe for today, maaari po kayong mag-thumbs up at i-like nyo po yung aking pong video. Mag-comment po kayo kung ano po ang inyong masasabi sa ating pong palabas ngayon at pwede nyo rin po siyang i-share sa inyong pong mga kakilala kung gusto nyo lang po. At saka kung hindi pa kayo nakasubscribe, huwag po kalimutan na mag-subscribe. Pindutin po ang subscribe button sa may bandang ibaba at muli yung red bell button sa kanyang tabi para po updated kayo sa susunod pang mga video. Sana po nagustuhan niyo po ang ating palabas. Hanggang sa muli. Bye-bye!